Hello! Good day to all of us! Uh, sa araw na ito, may isa na naman akong liham na babasahin na nagmula sa isa nating taga-subaybay. But uh, before we start discussing about Runa's Dream, I just want to tell those who want to subscribe to my channel, please watch the video first before you click subscribe because every day someone comes up to my house but after a few hours also lost because they click subscribe first rather than watching so please watch my video first before you click subscribe okay thank you ah, ngayon babasahin ko sa inyo ang sulat ni Runa hello atirot Magandang araw ho sa iyo. Kamakailan lang napanood ko kung yung isang panaginip na binasa mo sa iyong channel. At sinabi mo doon na huwag mag-alinlangan magtanong sa iyo ng tungkol sa panaginip upang kung meron mang dalang babala, baka magawan pa ng paraan at upang maiwasan ang maaring mangyari. Sumulat ako dahil na ako kagabi at lakas ng kaba ng dibdib ko kasi parang totoo ang panaginip ko. Na ako na sa loob ako ng aming bahay. May hawak ako na blade at papunta ako ng kusina. Sa di ko inaasahan, bumaon ang blade sa gitna ng palad ko at halos kalahati ang pagkabaon nito. Tumakbo ako ng lababo, upang tanggalin ang bleed na nakabaon. Nang tinanggal ko na, may lumabas na dugo na medyo maputla. Hinugasan ko ang kamay ko upang matanggal ang dugo. Maya-maya, lumapit ang aking ama na apat na taon ng patay at linagyan ng plaster o baned ang palag ko. Ngunit lumalabas pa rin ang dugo. Bumalik ako ng lababo upang hugasan ang sugat ko. Sa pagtingin ko sa lababo, napakaraming dugo na buo at mapulang-mapula na halos kasing lapad ng palad ko ang mga dugo na buo. Ako'y nagtaka kung saan galing ang mga iyon at ang lumabas sa sugat ko, di naman marami at ako'y nagising. At sa pagising ko, ramdam ko pa na parang nakabaon pa ang blade sa palad ko. Ano kaya ibig sabihin sabihin nito Ate Roth. Abangan ko po ito sa iyong channel. Ay, nakalimutan ko palang magpakilala. Ako pala si Runa. Maraming salamat ho. Rona, uh, Runa, uh, bago ko sasabihin sa iyo kung ano ang kahulugan ng iyong panaginip, uh, babasahin ko muna ito sa English so that uh, ang di makaintindi ng ating salita, makaintindi naman. Okay? And uh, now uh, to those who cannot understand uh, Tagalog uh, I read to you in English. hello uh, atirot good day to you. I recently watched a dream that you read on your channel and you said there do not hesitate to ask you about the dream. So that if anyone carries a warning they can find a way and to avoid what might happen. I wrote because I had A dream last night and my chest trembled because it seemed real. I dream I was inside our house holding a blade and I was going to kitchen. I did not expect the blade sunk into the middle of my palm and almost half sunk it. I ran to the sink to remove the blade that was in my palm. When I removed, I washed my wound to remove the blood. A few minutes, my father, who died four years ago, applied plaster or bandage to my wound, but the bleeding continued. I went back to the sink to wash my wound again. When I looked at the sink, there was so many blood pulled and redistributed thread that the blood was almost as wide as my palm. I was wondering. where the blood came from because the blood came out from my wound was not so many and I woke up what does my dream mean Ate Roth I will watch it on your channel I am I am Runa I almost forgot to tell you my name thanks and more power to your channel uh, uh, to those who so, so cannot understand the Filipino language The meaning of uh, Runa's dream uh, that she had committed a sin that only she knows but the secret can also be revealed and cause a great deal of trouble and if she is married may uh, end up divorce Okay? Uh, balik tayo doon sa iyo, Runa. Ang kahulugan ng iyong panaginip na Uh, sinabi mo sa panaginip mo na may dala-dala kang blade papuntang kusina, may dala-dala kang blade sa palad mo at sa hindi mo in-expect bumaon ito sa palad mo. Uh, ang ibig sabihin, ang ibig sabihin na may ginawa kang pagkakamali o may tinatago kang sikreto. Ito nga sikreto, hindi naman to hindi naman ito kung kung ang tao lang na talagang uh, marunong lang magintindi ang pagkakamali mong ito ay hindi naman hindi naman ganoong kamalian. Oh, ay hindi eh, hindi ganoong kamalian. Ang uh, ibig ko sabihin, hindi naman masyadong mabigat na kasalanan. Uh, kung ikaw ay isang may asawa, hindi ito nangahulugan na ikaw ay nangaliwa. Kundi may ginawa ka lang na kasalanan na na uh, gumugulo ito lagi sa isip mo at halos hindi ka makatulog sa pag-isip nito. Sa pag-analisa ko ng iyong panaginip, ang tinatago mong sikrito na ito is about money. Siguro, baka may napalsipika ka or ano paman, ikaw lang ang nakakaalam. Uh, ang sinabi mo na pumunta ka sa lababo upang hugasan ang iyong mga sugat, uh, pero ang lumalabas na dugo ay sinabi mo maput uh, malabnaw or maputla hindi naman kasing pula pula nga tulad ng dugo natin so ang ibig sabihin niyan Runa ang sikrito mo na tinatago ay mabubulgar at ang sikreto na ito kung hindi mo kaagad-agad magawa ng paraan uuwi ito sa malaking kaguluhan. At kung may asawa ka, baka mauwi ito sa hiwalayan. So, habang maaga, eh, gawan mo na ito ng paraan upang masolve ang problema kung ano man ito. Sa pag-aanalisa ko about money, ito eh, ang problema. Hindi ito about sa pangangaliwa ng isang babae o, pang, o panglalaki ang sinabi mo na habang dumudugo ang ang iyong kamay lumapit ang iyong ama at binig at alinagyan uh, ng band aids or fluster ang iyong palad pero dumudugo pa rin uh, yun masasabi ko sa bakit nga ba tuwing sa panaginip natin tuwing mayroon tayong problema bakit namamatay Oh, bakit namamatay? Bakit nakikita <laughs> nakikita natin ang ating mga mahal sa buhay sa ating panaginip at nagkikir sa atin? Bakit nga ba? So ang ibig sabihin, ang kaluluwa ng ating mga mahal sa buhay dito lang sa ating paligid. Kasi sabi mo nga lumapit sa iyo ang iyong ama at siya ay apat na taon nang patay. So, ang masasabi ko doon sa mga anak, sa mga anak na habang buhay pang inyong mga magulang, uh, bigyan, bigyan nyo naman sila ng importansya. Dahil kung kayo ay may pamilya na at may mga anak na, hindi ba nag-trabaho uh, tra kayo ng parang kalabaw? nag kung halos pa lang ang gabi ay gawin yung araw, ano ang dahilan sa, sa pa, pagpapatay-patay yung trabaho? Hindi ba ang, ang ginagawa ninyo ay para sa kinabukasan ng inyong mga anak? Hindi ba? So, kung ano ang inyong ginagawa sa uh, kung ano ang inyong ginagawa na para mabigyan ng magandang bukas ang inyong mga anak ganon din ang ginawa ng inyong mga magulang noon pero hindi lang sila binigyan ng pagkakataon upang mabigyan tayo ng magandang kinabukasan ako'y naiyak pagka about magulang ng pinag-usapan kasi mahal ko yung aking mga magulang eh So, pagka uh, magulang ng pinag-usapan, nadudurog ang puso ko. Kaya ang masasabi ko doon sa, sa mga sa mga bata o sa mayroon na ring pamilya, habang busy kayo sa pag uh, sa mga gawain nyo upang mabigyan nyo ng magandang kinabukasan ang inyong mga anak bigyan nyo naman ng pag kunting, kunting panahon ang inyong mga magulang upang masil, masilbihan sila kasi ang sinasabi ko na nga eh kung ano ang inyo ginagawa ngayon para sa mga sa inyong mga anak ganun din sila noon yun din ang ginagawa nila nabigyan tayo ng magandang kinabukasan pero hindi lang sila pinalad para bigyan tayo ng magandang kinabukasan kahit, kahit ang ating mga buto, uh, ay, dikdikin man ng pinong-pino, hindi tayo makakabayad sa utang sa ating mga magulang. So, mahalin natin sila habang sila ay nabubuhay pa. Okay? Doon naman sa sa iuruna, uh, ang masasabi ko sa iyo, habang maaga, gawan mo ng paraan na ang problema mo na ito ay ay masusolve dahil kung hindi mauwi ito sa hiwalayan hindi naman ito kung sa akin lang sa akin lang hindi naman ito hindi naman ito eh, ano eh uh, kabigatan kabigatan na uh, problema uh, pero dahil siguro baka uh, hindi pulo pareho ang takbo ng pag-iisip ng isang tao ang problema na ito na tinatago mo ay mauwi sa malaking gulo at kung may asawa ka mauwi ito sa hiwalayan so habang maaga gawan mo ito ng paraan o kung hindi man kung hindi man ay isasabi mo na sa iya sa kanya aminin mo na kung ano man ang nagawa mong iyon baka baka magawan pa ng magawan pa ng paraan upang hindi mauwi ito sa malalang malalang sitwasyon kasi sinasabi ko sa iyo mabubulgar ma at mabubulgar ang ang tinatago mo na ito na sekreto yun lang ang masasabi ko sa iyo na habang maaga gawan mo ng paraan Malaki, 95% sa analisa ko ng iyong panaginip, ang problema na ito ay about money. Siguro, naiyak ako pag, pag magulang ng pinag-usapan. Uh, siguro, uh, baka may nagalaw ka na pera o iwan ko kung inano mo, eh gawan mo ng paraan upang maibalik ang pera na ito. So, habang maaga, sinasabi ko sa iyo, habang maaga, gawan mo ng paraan. Kasi, pagka hindi, mauwi talaga ito sa hiwalayan. Okay? Uh, sana na, naliwanagan ka sa mga mga sinabi ko sa iyo Sunda ang payo ko habang maaga gawan mo ng paraan kung kung may mahiraman ka diyan panghiram ka ah, habang hindi pa niya ito nalalaman manghiram ka o gawan mo ng paraan kung wala man kung wala ka na talagang choice o wala ka na talaga maanuhan sabihin mo sa kanyang totoo at kung ano man ang mangyayari tanggapin mo Inawa mo eh kasi lahat naman tayo hindi hindi tayo perpekto eh. Yun na nga bang sinasabi eh, na habang habang dumidikit pa ang ating mga laman sa ating mga buto ay eh makagawa at makagawa tayo ng pagkakamali or kasalanan. Kaya doon sa lahat na uh, mahilig mang husga na hindi nga alam kung ano ang dahilan ng pagkakamali ng isang tao, ah, siguro ah, baka naisip nyo na uh, ah, perfecto kayo. Pero ang, masina, ang sinasabi ko, ipokrita or ipokrito ka kung sabihin mong perfecto ka. Wala ni sino mang sa mundong ito na perfecto. Iisa lang ang perfecto, ang nasa itaas. Siya lang ang perfecto lahat tayo ay makasalanan. May tinatago. Ako may bulok, ako nga tinatago. Kayo may bulok, kayo nga tinatago. Siya may bulok na tinatago. So, wag tayong magmalinis o wag tayong manghusga sa tao na di naman natin alam kung ano ang kanyang pinagdaraanan. Okay? Uh, maraming salamat sa inyong pakikinig. Ito ang inyong aterot magpapaalam. At uh, bago tayo mag uh, ano maghinto sa usaping ito eh uh, sinasabi ko ulit ko na ang mag-subscribe naman sa aking channel uh, panoorin muna ang aking video kasi araw-araw may dumarating sa aking uh, channel nag-subscribe eh pagkalipas ng ilang oras si eh, nawawala na naman kasi hindi mo pinanood ang ang video ko bago i-click ang subscribe. So, uh, para para naman para uh, uh, pareho tayong magtagumpay, uh, sundin na lang natin ang patakaran ni Lolo White. Eh. Okay? At doon sa gustong sumulat ng inyong panaginip, uh, mayroon akong Facebook account na Ruth Duryo Mortillero, hanapin nyo lang. Magsulat kayo doon sa uh, aking messenger ng inyong panaginip at babasahin natin dito sa aking channel. Okay? Maraming salamat. Ang inyong Ate Ruth, magpapaalam. Bye-bye.